sa ATI Bicol Pili ka nga rin Sur. Ito ang ATI Bicol #Sarabay Channel News Update. Magandang hapon, narito ang news update sa araw na ito. ATI makikiisa sa pagdiriwang ng World Food Safety Day. Live na makakasama natin Michael Villasar ng ATI Bicol. Kasunod ng tagumpay ng kampanya ng 2019, ang World Food Safety Day ngayong taon ay nagpapatuloy sa ilalim ng temang Food Safety Everyone's Business. Ang World Food Safety Day ay pinagdiwang noong Hunyo 7 upang bigyang atensyon at magbigay ng inspirasyon para maiwasan ang mga panganib sa pagkain. Kabilang din sa kinakampanya ng WFSD ay pagsunod sa 5 World Safety Standard na tinatag ng Codex Alimentarius Commission or CAC. Una, dapat tiyakin ng mga pamahalaan ang ligtas at masustansyang pagkain para sa lahat. Pangalawa, kailangang mapatibay ang mga magsasaka ng mabubuting kasanayan upang matiyak ang sapat na supply ng ligas na pagkain sa isang pandaigdigang antas. Pangatlo, dapat tiyakin ng mga negosyante na ligtas ang mga pagkain magmula sa produksyon hanggang sa pagkonsumo ng mga mamimili. Pang-apat, ang lahat ng mga mamimili ay may karapatan sa isang ligtas, malusog at masustansyang pagkain. At ang huli, ang lahat ng sektor sa lipunan ay kailangang makipagtulungan para makamtan ang kaligtasan sa pagkain sa bawat isa. Dahil dito, umanib ang ATI sa National Codex Organization, ang bukod-tanging kumakatawan sa Pilipinas sa CAC. Balik sa iyo, Nancy. Michael, sa paanong paraan maipapakita ng ATI ang pakikiisa sa selebrasyon na ito? Nancy, hindi lingid sa ating kalaman na ang ATI ang siyang namamahala sa mga pagsasanay o extension service kung kaya't isusulong ng ATI ang mga pagsasanay sa Good Agricultural Practices or GAP para matutunan ng mga extension workers at mga magsasaka ang tamang paraan para maiwasan sa kontaminasyon sa pagkain magmula sa produksyon hanggang sa proseso at masiguro ang ligtas na pamayanan at masaganang kapaligiran. Online seminar tungkol sa herbs and spices, humataw. Live na makakasama natin, Jul Rose de la Torre ng ATI Bicol. Nagsilbing platform ang Sarabay Channel ng ATI Bicol para sa masarap na talakayan tungkol sa herbs and spices o mga halamang ginagawang sangkap sa pagkain. Tinalakay sa 3 episodes ng Herbs and Ermi ang tamang pagproseso ng homegrown herbs and spices. Layo nitong turuan ang mga nagtatanim ng herbs and spices ng iba't ibang paraan upang kumita mula sa kanilang tanim. Nagsilbing resource person si Chef Roy Basbas Resurrection, culinary instructor ng Universidad de Santa Isabel sa Naga City. Okay, bakit po kailangan nating i-incorporate ang mga herbs and spices sa ating lutuin? Unang-una, para mas masarap ang ating lutuin. Second, para makatulong rin sa ating mga farmers. At syempre, ang tinatawag nating value-adding product. Mas madaas ang kita, mas dadami po ang ating produktong pwedeng ibenta. Ang live streaming ng unang episode ay isinagawa noong Hunyo 1. Ito ay nakatuon sa pagpili ng halamang itatanim at pag-package base sa pangangailangan sa market. Ang pangalawang episode ng Hunyo 2 ay nagturo ng paggawa ng masarap na pesto sauce and herb vinaigrette with edible flower salad. Ang ikatlong episode ng Hunyo 4 ay live cooking ng chicken rendang, blue rice at iba't ibang inumin gamit ang herbs. Sa kabuuan, ang mga episodes na ito ay napanood ng 23,560 katao at may 3,916 na stayers. Kapansin-pansin na may mga nag-comment na mga Pilipinong nasa ibang bansa tulad ng Saudi Arabia, Dubai, Taiwan, Hong Kong at Italy. Anim na libong magsasaka nakatanggap na ng farm machinery mula sa RCEP. Live na makakasama natin Regina Carla Padre ng ATI Bicol.
Masayang ibinalita ng Department of Agriculture Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization o DA-PhilMec na humigit kumulang 6,000 magsasaka ang nakatanggap na ng dose-dosenang mga makinarya sa ilalim ng Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEF. Ayon kay DA-PhilMec Director Baldwin Halyarina, 36 na mga kooperatiba at asosasyon ng mga magsasaka ang nakatanggap na ng 13 rice combined harvesters, 12 four-wheel tractors at 2 mechanical rice transplanter. Ang mga makinarya ay bahagi ng unang tranche na nagkakahalaga ng 2 bilyong piso ng kabuoang 5 bilyong budget ng RCEF sa mekanisasyon. Target ng pondo na makakuha pa ng mga makinarya gaya ng hand tractors, rice reapers, precision seeders, walk-behind transplanters, riding-type transplanters, floating tillers at rice mills. Ang RCEF mechanization component sa pamumuno ng aming ahensya, ang Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization, ay patuloy pa rin sa pagsusuri at pamamahagi ng iba't ibang makinarya para sa ating mga magsasaka. Sa katunayan, nagsimula na ang distribution ng iba't ibang technology sa Central Luzon. Inaasahan din na sa mga susunod na linggo ay magsisimula na ang machine distribution sa iba't ibang probinsya at maging dito sa Kabikulan. Ang 5 bilyong pisong programa ng mekanisasyon ng RCEF ay bahagi ng taunang 10 bilyong pondo ng RCEF na nilikha sa ilalim ng Rice Tariffication Law upang mapahusay ang sistema ng pagsasaka gamit ang iba't ibang makinarya. Balik sa iyo, Nida. Carla, ang mechanization ay isa lamang sa mga components o bahagi ng RCEF, tama? So, ano pa ba yung mga ibang components nito? Oo, Nida, isa lamang ang mekanisasyon. Ang iba pang 3 bahagi ng RCEF na may kaukulang budget sa loob ng 6 na taon na nagsimula noong 2019 ay ang pamamahagi ng mga binhi ng palay na may nakalaang 3 bilyon, pautang para sa mga magsasaka ng palay na may pondong 1 bilyon, at ang para sa mga kahusayan at kasanayan na may 1 bilyon ding pondo. Nida? Maraming salamat, Carla. At yan po ang news update sa araw na ito. Ako si Nida Hagos para sa ATI Bicol, #Sarabay Channel News Update. Magandang hapon.